Ang ubo at sipon po ay nagsisimula usually as viral. Halimbawa, kayo ay naulanan. Hindi po yung ulan ang dahilan kung bakit kayo ay nagkaroon ng ubo at sipon. Hindi yung tubig ulan. Okay? Hindi dahil sa nabasa ng ulan. Ang hangin ang may dala ng virus. Hindi po yung tubig ulan. Yung hangin ngayon na malalanghap ng mga tao, kay bata yan, kay matanda yan, kung bagsak ang iyong immune system, ay ibig sabihin, ikaw ay may tsansang magkaroon ng ubo at sipon. Tamaan ka ng virus. May virus ka na. Umiwas na po sa mga kasamahan sa bahay, para wag silang mahawa kasi ang virus ay madaling makapagpasalin-salin. Anong pwedeng gawin? Una, uminom ng maraming tubig. Kapag nagsusore throat pa lang, yung Makati pa lang yung lalamunan, uminom ng maraming tubig. Lagi nating nire-remind for water therapy. Pangalawa ay magmumog ng maligamgam na tubig na may asin. Kasi ang tanong nila, kailangan pa po ba ng mga gargle solutions? Kung wala po kayo niyan, lalo na syempre kung nagtitipid, wala pong ganyang available, ay pwede na po ang maligamgam na tubig na may asin. Paano gagawa? Yung tubig na mainit, lagyan nyo ng, bantuan nyo ng tubig mula sa gripo konti, yung kaya nyo yung init. Tapos lagyan ng koonting asin. Ganong kakoonte? Kahit isang kurot lamang ng asin ang ilagay nyo ay pwede na, tunawin lamang, ipamumog nyo sa bata o matanda. Especially paano magmumog, hindi yung sa bibig lang na parang sa loob lang. Yung kasama yung sa may lalamunan para mawala po yung sore throat. Nakakatulong po yung salt solution. Pangatlo, okay lang din po ang mga salabat. Pinapainom natin, paano gumawa ng salabat? Ayan na naman tayo. Kung wala pong available na mabibili dahil medyo kapos sa budget na salabat tea, ay pwede po yung luya nyo sa bahay, magpakulo ng tubig, lagyan ng luya, yun na po yun. Kung kayo ay namamalat na dahil sa kakaubo, ang nangyayari po kasi dyan ay maaring may plema o yung malagkit na laway na bumabara dun sa may daluyan ng hangin. So, parang pausin, mamaos. Luya pa rin ang solusyon natin, tubig pa rin. Kasi kailangan mapalagnaw natin yung malagkit na laway or we call it the mucus. Bakit nagkakaroon tayo ng mucus? Virus po na pumasok sa ilong, papunta sa lalamunan, pine-prevent po ng ating katawan ang pumunta pa yung virus sa ating lungs. Magpo-produce po ng maraming mucus, yung malalagkit na parang laway nga po. So, para doon dumikit yung virus and then maiubo or maisinga. Defense mechanism po yan ng katawan natin. So, magpasalamat po kapag kayo ay nagkakaroon pa ng ganyan. Ibig sabihin, lumalaban pa ang inyong katawan, ang inyong immune system. Kaya nagkakaroon ng parang bumabarang mga plema sa lalamunan. Hindi po yan actual na plema na kailangan ng antibiotics kaagad. Yan po ay pag viral ang cause ng inyong ubot sipon, we don't give antibiotics. Huwag po pupunta sa inyong mga doktor at sasabihin, pahingi po ako ng antibiotics. Huwag nyo pong utusan ng inyong doktor na bigyan kayo ng antibiotics dahil po mayroon tayong tamang panahon ng pagbibigay ng antibiotics. If it is a viral cause, you don't need antibiotics. Anong mga gamot ang pwedeng inumin? Kalimitan ay nagsisimula ang mga viral infection na upper respiratory tract infection as sore throat, mayroong lalabas na parang sipon, at kapag hindi ito lumabas sa iyong ilong, lalabas ito tutulo sa inyong lalamunan at lalabas as parang ubo. Kung nauna ang ubo at hindi nyo mailabas sa bibig, ang mucus o yung plema ay lalabas naman ito sa inyong ilong.
So kaya po kapag may ubo, may sipon. Pag may sipon, may ubo. Mga paraan po yan ng katawan para mailabas. Huwag pumasok sa lungs. Kasi po pag nagpunta na sa lungs, mas delikado, 'di ba? Mas mahirap gamutin kasi mas malalim na. So hanggat upper pa lang ay nagagawa na ng remedyo. Pwede po kayong uminom ng mga phenylpropanolamine or phenylephrine na mga gamot. Hindi tayo pwede magsabi kasi ng mga brands. Pero may precaution po tayo. Lagi kong pinauulit-ulit, bawal sa mga mayroong mataas na blood pressure ang mga phenylephrine, phenylpropanolamine na gamot. Huwag po kayong iinom kasi it can cause para lalong tumaas ang inyong blood pressure, para lalong tumaas pa ang risk ng heart attack at stroke. Hindi po common na bibiling gamot lamang sa sipon ay pwedeng-pwede na palagi. Hindi po ganun. Case to case po yan, lalo na kung kayo ay mayroong history of hypertension. At hindi rin po pinatatagal ang pag-inom ng mga gamot sa sipon. Usually po, 3 days lamang. The maximum is 5 days. And more than that, hindi na po tayo nagbibigay dahil umiiwas po tayo sa rebound effect. What is rebound effect? Ito po yung sa sobrang kaiinom ng gamot para sa sipon ay, ang purpose po ng gamot sa sipon ay to decongest. Ibig sabihin, mapawala yung pagbara sa ilong at lumabas ng lumabas. Kaya po huwag magtataka bakit pag uminom ng gamot sa sipon ay lalong lumalabas ang sipon. Yun po ang effect niyan, palabasin, hindi po itago. Then kapag po nakalabas na siya at wala ng mucus, ay kusa pong itong itutuyo ng gamot at ng katawan natin, tutuyuin na lang niya yan.